You read music? No. So, after 5 minutes, give up na po kami. So, ayan po tayo ngayon. Hindi, haggard. Ano yan? So, we have reached the end of the hill. Ito na yung rough road. Walang-wala, oh. Ayan po si Des. Hi, Des! Hi, ate! So, andito na po ang ating view. Dito na kami kasama mag-pitch ng tent. Hello po, dito po kami sa welcome to our hacienda. Okay, so we're done pitching our tent. Turn! Room tour! Or the wind beneath my wings. Ayan po, si Duday. Hi, Gen Z! So, kakatapos na namin mag-ice cream. Yeah, we just finished our ice cream and now we're just sitting here in the So bush. right now we're just here sitting under the bush, Yeah, and it's so because like, So in it, and I have and now she has sunburn. sunburn. Look at that. Ang bilis ate, gusto kang bilis. Ang lala. Hey everyone, so right now we're going to cover. We're going to cover. So Our we're gonna faces. sing Sarap. Falling, Bagsakan. Di ko alam kung ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabog na nakito. Tiglak, astig, patili ka ng bibig. Teka muna, teka lang, painom muna ng tubig. Shift sa segunda bago matumba. Dapat may isip na rem na maganda at madalas ang pagbigkas. At astig, baka sakaling marinig na libo-libo na Pilipino nakikinig. The girl with a broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will. Kakagising lang namin sa nap. 1 hour nap. Sulit, parang 6 hours ako natulog. Kami po ay mag-picture-picture at mag-drone-drone. Loko. So, nagsaspy na ako. Spy ng mga nagbumumul. Kala ko may kamumul eh. Meron po akong nagaganap na prenup dito. Mag-isa. Ito ang ating pre-debut. Ano to? Music video mo? Hi everyone! Tagaytay. Wala, ang ganda mo. Ay, ganun. Ayun po. Pwede. So right now, we are preparing our dinner. I mean, they are. Wala kami ambag ni Des. Masarap yung pag-medyo sunog. Yan po ang aming dinner. At ito po ang aming high-tech na ilaw, naka-drone. Let's maintain the previous rule and let's speak English. That's the time we can... Good morning, everyone. Sarap. Kami po ngayon ay naghihintay ng breakfast. We are having our... Ano na naman? Our breakfast. Eh, may pinggan ka na. Nasa may pinggan. So, magpapasok na kami. Thanks, guys. We are going to our next destination. Final destination. Yes. Goodbye, lupa. Salamat po. You have served us well. Papunta po kami ngayon sa boat to Sombrero Island. And ano po kami?
are now in Sombrero Island. Ano po kami ngayon sa dagat? Welcome to my swimming pool. So, ayan po ang aming aftermath of our ligo. Ano po yan? Pak. Saya. This is our new friends. Friends tayo? Friends. Hinahabol ko yung ano. Pauwi na po.